Ito ang taco. Amazing gawin! Ito ang lunch ko today. This is my lunch today. Yan siya. Blender, kale, tomato, lemon, cucumber, and carrots. Tapos itong tacos. Hello, good morning. Welcome back to my channel, Crissy Palermo. Andito na naman si Crissy upang gumawa ng isang napaka-healthy na juice. Itong mga kailangan natin, cucumber, lemon, carrots, kale, and tomato. Hugasan natin.
lagyan natin po siya.